Ang problema nito ay mabilis mag-flash, hyper flashing. Yan ang nung pinalta ko ng LED, ayun na nangyari, nag hyper flash siya. So yan ang gagawa natin ng paraan ngayon. Ayan, hyper flashing. Ito ang ipapalit ko. Ito lang available sa bilihan, 2 pin lang. Ito yung stock relay, yung dati niyang relay na 3 pin tong stock relay kaya mangyayari, ko-convert ko siya sa 2 pin.